Woo! Trevally! Wow! I go! Oh, no, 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 no. Bicolano Alacam Anglers Club. Hello Alachammers, Masters! Welcome again sa isa pang edisyon ng Bag Fishing Vlogs. Ngayon pong Abril, napaka-importante ito, napakahalaga sa mga founding members ng Bag o Bicolano Alacham Anglers Club, lalong-lalo na sa ating Bag founder, Phil Francisco. At siyempre, sa mga original members ng grupo, dahil siyempre, sila ang nagpursige na ito ay mabuo. At ngayon nga ay more than 500 members na tayo, kaya palakpakan naman dyan. Siyempre, ang ating pagpapugay dahil nasa 3 taon na tayo ng ating pagiging grupo at marami na pong improvement ang nakita sa ating pangkat. Kaya naman, isa na namang tribute ang ating gagawin para sa mga aktibo at nagpa-participate sa mga iba't ibang activities ng BAG. Yan man ay mapagrupo, mapateam at sa mga fishing spots na kanilang pinupuntahan ay successful naman ang kanilang mga fishing expedition. Kaya ito po uli, para sa ating 3 anniversary, ito po uli ang isa pang fishing adventure compilation ng BAG Fishing Vlogs. Woo! Trevally! My first ever dalag na bulig. Ang laki. Siguro 1 kilo to. Bigat. Kumagat sa bulate. Ayan o. Oh. Ayan spot ko. Hindi ako madamot. Ayan o. Ayan, may mga kalabaw. Pero kumain siya. Malas niya. First bulig. On. Dilag pa. Patagilid na pag ganyan. Dapat laging ganyan ang video. Yan. Mana? Ang laki! Mana? Mana? Okay. First catch, baby mamale. Baby mamale sa something. I-release kita. Mahirap ka pa parang ako. Try.
I-release ka, i-release. Ay ko! Ano ba na? Fish on. Kito, fish on. Ayan. Apat na yan. Ayan. Putulong tao. Halon to lang ang ano. Tulol mo naman ay. Luwi man ay. Ay go! Bakunan. Place na lang. Bako yan. Tarom lang sana. Ito. Tagwa, bako yan. Ito na sang place ni Ipoy ta. May akong place nga ino. Ay, so. Hindi ko itara supplies ko na bako man yung place sila nga konduktor baga na. Ikaw ka dyan, May? Ikaw na ba? Si May. Araw kaan? Dahil, ini kay, anong talang ang, kuya. Sige. Dahil na putulong ta nag-slide. Dahil kaya. Tagwa na ay. Ito ko sila dyan. Yaw pa. Halat man ay. Biri ko pa sila. Tagilid, taganing. Kulog. So there you have it. Always observe safety kung nasa laot tayo. Maging kahit unsure lang tayo. Stay safe always. Isa na naman compilation ang inyong natunghian dito pa rin sa Bag Fishing Vlogs ng Bicolano Alacham Anglers Club. Happy 3rd year anniversary, Alachamers Masters. Hanggang sa muli, fish on, tight line, Alachamers. On the shore, till the next one there'll be one more. And every gambler knows that to lose is what you're really there for. Someone else fears. Now I speak into an answer phone, like every falling leaf on the breeze. Winter wouldn't leave it alone, alone. If you go, you're weighing up your mind. Are we so helpless against the tide? Baby, every dog on the street knows that we're in love with defeat. Are we ready to be swept off our feet and stop chasing every breaking wave? Every sailor knows that the sea is a friend.